Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Bader. Taong 1948, Bauco, Mountain Province. Itong mga panahong ito, nakatira sa liblib na lugar itong pamilya ni Bader. Marami silang pinagkukuhanan ng hanap buhay, kagaya ng pagsasaka at pagbebenta ng mga gulay. Ngunit sa dinami-rami ng kanilang pinagkukunan ng hanap buhay, meron pang isang trabaho ang mga magulang niya na patago nitong ginagawa, at yon ay ang panghuhuli ng mga aswang para ipunin ang dugo nito na siya namang ginagamit nila sa pagpapalakas ng mutya. Buwan-buwan, 2 aswang ang nahuhuli ng kanyang ama na siya namang nagagawa niyang masilayan sa tuwing dinadala na ito sa kanilang tahanan. Sa loob ng ilang araw, gugutumin yon ng kanyang ama hanggang sa dumating ang puntong kusa ng sumuko ang katawan ng nilalang. Kapag nakakaramdam din ng galit sa nilalang ang ama niyang yon, pinapahirapan niya ang kanyang nadakip hanggang sa dumating ang puntong nanaisin na lamang ng nilalang na mamatay ng tuluyan. Bagaman halang ang kaluluwa ng kanyang mga magulang pagdating sa mga nilalang, napalaki naman sila nito ng maayos. Limitado lang din ang pagdidisiplina ng kanilang ama sa paniniwalang magdudulot lamang ng pagrerebelde ng kanilang mga anak ang sobra-sobrang paghihirap. Ayon kay Bader, na sa kanilang magkakapatid, walang nabigyan ng pabor sa kahit na anong aspeto. Basta nararamdaman ng kanilang ama ang desisyon at kagustuhan nila sa isang bagay, susuportahan sila nito hanggang sa tuluyan na nilang maisakatuparan ang kanilang mga pangarap. Dagdag pa niya na kahit mahirap ang kanilang buhay, ni minsan hindi sila nakaranas na magtiis pagdating sa pagkain. Konting description lang sa tahanan nila Bader. Doon kasi iikot ang kabuuan ng ating kwento. Kung hindi ninyo na itatanong, nakatira sila Bader noon sa gilid ng bundok kung saan napapaikutan ng matataas na puno. Milya-milya ang layo ng bahay nila sa baryo, kaya na may kapag pumupunta sila roon para bumili ng kanilang mga pangangailangan, umaalis sila sa kanilang bahay ng maaga. Limitado lang din ang pakikipaghalubilo nila sa ibang tao, gawa ng natatakot ang kanilang mga magulang na baka ang kausap nila ay meron palang dugo ng aswang. Dahil sa sitwasyon ng kanilang pamilya, kaya na may hindi nila maiwasang mainggit sa mga ordinaryong batang naroon sa baryo. Si Bader noon, halos naisin ng magpaampon makatakas lamang sa kanilang sitwasyon. Ngunit para sa kanyang mga kapatid at magulang, pinipili niyang manatili sa mga ito kapalit ng kanyang sariling kaligayahan. Ibinubuhos na lamang niya ang kanyang lungkot sa pagtatrabaho para naman magawa niyang matakasan ang realidad kahit papaano. Isang araw, habang nag-aani sila ng kanyang mga kapatid ng kamote, dumating ang kanyang ama, pasan-pasan ng isang sako na naglalabas ng napakabahong amoy. Pagsilay ni Bader sa sakong yon, agad naman niyang napagtanto na aswang ang bitbit nito. Walang pagdadalawang isip, dali-dali naman niyang nilapitan ang kanyang ama habang tinatanong ito ng, "Tay, nanghuli ka na naman? Di ba nakadalawa ka na? Hindi kaya mapahama ka sa ginagawa mong yan?" Nang marinig naman ito ng kanyang ama, tumawa lang naman ito, sabay sagot sa kanya ng, "Ano ka ba anak? Paghahanda to para sa Biyernes Santo. Tsaka huwag ka na munang mangialam. Pabayaan mo ako kung anong ginagawa ko." Matapos nitong makapagsalita, wala namang nagawa si Bader kundi ang manahimik. Nang mapagtanto ng kanyang ama na wala na siyang sasabihin, dali-dali din naman yung naglakad patungo sa isang maliit nilang bahay kung saan doon ikinukulong ang mga nilalang. Ayon kay Bader,
na sa oras na mahuli na ng kanyang ama ang isang aswang, nagagawa din itong maselyuhan ang lahat ng abilidad ng nilalang, kabilang na ang kakayahan nitong magmanipula ng utak ng tao. Sa makatuwid, kapag nakapasok na ang aswang sa kulungan ng kanyang ama, wala na itong pinagkaiba sa mga ordinaryong tao. Nilakas para kalasin ang lubid na nakapulupot sa katawan niya, hindi na rin ito magagawa. Pag sinabihan din ng ama niya ang nilalang na manatili sa isang tabi, kusa yung susunod ng walang kahit na ano pang sinasabi. Dagdag pa niya, sa dinami-rami ng nahuhuli nitong aswang sa kanilang lugar, wala pa namang naglakas loob na kalabanin ang kanyang mga magulang. Kinahapunan matapos ang kanilang pag-aani, dumating ang kanilang mga kakilala sa baryo na nakasakay sa mga kabayo. Hinahanap nito ang kanyang ama, kaya na may dali-dali nila yung itinuro. Paglapit ng kanilang padre de pamilya sa kanilang mga kakilala, agad namang bumaba sa kabayo ang isang matanda habang nagwiwika ito sa kanilang ama ng, "Tansoy, nabalitaan namin ang ginawa mo kanina. Alam na din ng pamilyang dinukutan mo kung nasaan ka. Kaya kami napabisita dahil may kutob kaming pinaghahandaan ng mga nilalang na yon ang kanilang pag-atake dyan sa bahay mo. Alalahanin mo, Dansoy, habang papalapit ang Biyernes Santo, lumalakas din ang mga biktima mo." Matapos nitong makapagsalita, humagalpak lang naman sa tawa ang kanyang ama habang nakatingin sa kanilang mga kakilala. Maya-maya pa, bigla naman yung napatahimik at kasabay nito ang seryoso nitong pagsagot ng, "Hayaan mo sila. Mas mabuti nga yan para magkaalaman. Huwag kayong mangamba, mga kaibigan. Kapag kailangan ko ang tulong ninyo, tsaka na ako mag-aabiso sa inyo. Sa ngayon, mas mainam na pagtuunan muna natin ng pansin ang ating mga kanya-kanyang buhay. O siya, sige na." "Sige, Dansoy. Wala yung problema. Asahan mo. Pupunta kami rito kapag kailangan mo ng tulong. Ang sakin lang, mag-ingat ka. Wala namang masama, hindi ba?" Sagot naman ng matanda. Matapos nilang mag-usap, minabuti ng kanyang ama na yayain muna na magmeryenda ang mga kaibigan niya. Medyo malayo-layo din kasi ang nilakbay ng mga ito, kung kaya't nakakahiya naman kung hindi nila yun pakakainin bago umalis ng kanilang tahanan. Sa pagsapit ng hapon, hindi pa man tumatalikod ang araw, nagpaalam na ang kanilang mga bisita na aalis na. Inihatid pa yon ng kanilang ama sa dulong parte ng palayan kung saan may diretsyo ng daan patungo sa baryo. Sa pagbalik nito sa kanilang bahay, agad naman sila nitong inutusan na pumasok. Dahil sa wala pa naong kaide-ideya si Bader sa mga nangyayari, kung kaya't minabuti niyang pagmasdan ang ginagawa ng kanyang ama mula sa loob ng bahay nila. Makalipas lamang ang ilang minuto, nasipat niya yung nagbao ng mga bilugang bato sa kanilang bakuran at kasabay nito ang taimtim nitong pagdarasal. Hindi pa man siya natatapos sa pagmamasid sa ginagawa ng kanyang ama, bahagya naman siyang naantala nang biglang saraduhan ng kanyang ina ang entradang pinto nila. Maya-maya pa, nasipat niyang muli naman yung bumukas kung saan bumungad ang kanyang ama na dala-dala ang tabak nitong palaging hinahasa. Sa paglalim ng gabi, habang nagpapahinga silang magkakapatid, bigla namang napabalikwas sa higaan nitong si Bader matapos siyang makarinig ng mga kaluskos sa paligid. Upang malaman kung ano ang nangyayari sa labas ng kanilang tahanan, sinubukan niyang tumungo sa kanilang sala habang patuloy na nakikiramdam. Paghawi niya ng kurtinang naghahati sa kanilang pahingahan at sa sala ng kanilang tahanan, pumungad sa kanya ang kanyang ina na seryosong nakikiramdam sa tabi ng gasera. Tulala yung nagmamasid sa pinto ng bahay nila na para bang meron yung hinihintay na pumasok. Maya-maya pa, pagsilay ng kanyang ina na naroon siya sa kanilang sala, dali-dali naman siya nitong nilapitan, sabay binulungan na manahimik.
Bagaman walang kaide-ideya si Bader sa mga nangyayari, pinili niyang sundin ito. Makalipas lamang ang ilang minuto, dahan-dahan ang nanlaki ang kanyang mga mata nang makarinig siya ng mga pagsisigaw sa labas ng bahay nila. Rinig na rinig rin niya ang boses ng kanyang ama na animoy nakikipag-away noong mismong gabing yon. Kahit labis na ang kanyang pag-aalala para sa kaligtasan ng kanyang ama, pinili niya pa ring manatili sa kanilang kinaroroonan. Sa isip-isip noon ni Bader, baka may kaaway lang noon ang kanyang ama na 10 oras nang sumugod sa tahanan nila. Nang dumating naman ang pagkakataon niyang makapagtanong sa kanilang ina, agad naman niya yung ginawa ng walang pagdadalawang isip. Dahil sa sinabi noon ni Bader, napilitan namang ilahad ng kanyang ina ang mga totoong nangyari. Ayon dito, kaya lang naman sila gising ng kanyang asawa ng 10 oras ay dahil sa pagramdam nila sa grupo ng mga aswang na dahan-dahang lumalapit sa kanilang bahay. Dagdag pa nito na naisa na niyang tulungan ng kanyang asawa pero inutusan siya nitong manatili sa loob upang bantayan ang kanilang mga anak na magigising dahil sa labanang magaganap. Matapos naman itong marinig ni Bader, halos hindi siya makapaniwala sa kadahilanang noon pa man naniniwala siyang takot sa kanila ang mga aswang. Isipin niyo na lang, maninila ng mga aswang ang kanyang ama kung kaya't paniguradong nagtatangan yon ng mga karga na labis na kinakatakutan ng mga ito. Ang hindi lang noon maisip ni Bader ay kung papaano nagkaroon ng lakas ng loob ang mga aswang para makipaglaban. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagramdam sa paligid, sinubukan nilang sumilip sa isang maliit na siwang ng kanilang bahay. Una doong nagmasid ang kanyang ina upang masigurong hindi sila mabubulaga ng mga aswang na nakikipaglaban sa kanilang padre de pamilya. Matapos namang masipat ng kanyang ina na wala doon ang mga nilalang, nagpasya yung pasipatin din itong si Bader nang sa gayoy magawa nitong makumpirma na hindi siya gumagawa ng kwento. Pagsilay ni Bader sa paligid, laking gulat na lamang niya nang makasilay siya ng 3 taong naglalakad ng nakatuwad. Nanlilisik ang mga mata nito at halos doble ng mga ordinaryong braso ng tao ang braso ng mga nilalang na yon. Ang higit pang ikinatakot doon ni Bader ay ang mga leeg ng mga nilalang na halos ilang pulgada ang haba mula sa kanilang mga katawan. Matapos niya yung masilayan, bigla namang naglaho ang mga nilalang na yon sa kanyang harapan ng buong lakas yung sapaki ng kanyang ama. Pagtilapon ng mga ito sa labas ng bakod nila, doon nasilayan ni Bader ang katawan ng kanyang ama kung saan nagkalat ang mga ukit na merong kaugnayan sa proteksyon at kalasag. Kung hindi siya nagkakamali, ang iilan sa mga ukit nito sa katawan ay maihahalin tulad mo sa balat ng ahas. May mga nakaukit din doong araw at isang figurang naglalabas ng liwanag mula sa mga kamay. Maliban sa mga simbolong yan, napakarami niya ring nasilayang mga kataga na halos ikaputok ng kanyang ulo sa tuwing pagtatangkaan niyang basahin ito. Lumipas pa ang ilang minuto, muling nanumbalik ang katahimikan sa paligid. Akala niya tapos na ang kaguluhan sa labas kung kaya't hindi siya nag-alangang tumungo sa entradang pinto. Pagbukas niya ng pinto, agad naman niyang sinigawa ng kanyang ama at kasabay nito ang mabilisang pagdukot sa kanya ng kung anong nilalang. Dahil sa pangyayari, wala nang nagawa itong si Bader kundi ang sumigaw ng sumigaw habang dahan-dahang nawawala ang kanyang wisyo. Sa pagdilim ng kanyang paningin, tanging ang humihingang boses na lamang ng kanyang ama ang kanyang naririnig. Sa paggising niya, nadatnan niya ang kanyang sarili sa isang hawla. Halos mapasok din siya sa lugar na yon dahil sa baho ng paligid. Pakiramdam niya,
Napapaligiran siya ng mga dumi ng tao, gawa ng yung hangin mismo halos hindi nakatanggap-tanggap para sa kanyang sistema. Napansin din niya noong nasa labas siya at unti-unti na niya noong nasisipat ang pagliwanag ng araw sa kalupaan. Alam din noon ni Bader na malayo siya sa kanilang lugar dahil purong kakahuyan ang kanyang nasisilayan sa buong paligid. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, doon niya nasipat ang dalawang lalaki na dahan-dahang lumalapit sa kanya. Habang papalapit ng papalapit ang mga ito, ramdam na ramdam naman niya ang malalalim nitong paghinga. Maya-maya pa, laking gulat na lamang ni Bader nang biglang kalampagin ng dalawa ang hawla niyang kinaroroonan. Halos wala na siyang magawa noon kundi ang umiyak habang pilit na tinatawag ang kanyang ama. Nakakaawa ka naman. Hindi ko lubos akalain na isa palang bata ang magtutubos ng kasalanan ng kanyang ama. Sabihin mo, bata, kumusta ang mga kauri naming walang awang pinatay ng iyong mga magulang? Kung ano ang dinanas ng mga ito sa mga magulang mo, ganun din ang dadanasin mo sa amin. Wika ng isa sa mga nilalang. Matapos nitong makapagwika, agad naman siya nitong iniwan. Halos buong araw noon, hindi man lang nagawang makakain ni Bader dahil ang mga pagkaing ibinibigay sa kanya ay purong mga nabubulok na karne. Kahit gutom siya, hindi niya maatim na lantakan ng bagay na yon, lalo pat hindi yun kaaya-aya para sa kanyang sikmura. Kinagabihan, habang naghihikahos na itong si Bader at unti-unti nang nakakaramdam ng panghihina, bahagya namang nabaling ang kanyang atensyon sa paligid nang makarinig siya ng mga aswang na sumisigaw. Ang iilan sa mga ito, nasipat niyang lumundag sa bubong ng kubo na parabang nagtatangkayong lumayo. Maya-maya pa, pagsilay ni Bader sa harapan niya, doon bumungad ang kanyang amang may bitbit na isang katawan ng aswang na hindi na gumagalaw. Ang kanang braso nito, nagliliwanag ng kulay pula ang kanyang mga ukit na parabang yon ang nagsisilbi nitong kapangyarihan. Dahil sa pangyayaring yon, medyo nagkaroon naman ng lakas ng loob itong si Bader para patuloy na ilaban ang kanyang buhay. Sa paglapit ng kanyang ama sa kanya, bakas naman sa mukha nito ang saya na parabang hindi mabayaran ang tuwa nitong nararamdaman matapos nitong masilayan na siya ay buhay pa. Ano anak, makakatayo ka pa ba? Kaya mong maglakad? Tanong ng kanyang ama pagwasak nito ng hawla. Nang marinig naman yon ni Bader, kahit nang hihina siya pinilit niyang tumayo. Sa pag-alis nila sa lugar na yon, panay naman ang kanilang pagmasid sa paligid, gawa ng unti-unti nilang nararamdaman ang paglapit ng mga nilalang. Bagaman hindi nila yon nakikita, hindi nila kayang maipagkaila ang presensya ng mga itong lumalapit sa kanilang kinaroroonan. Makalipas lamang ang ilang minutong paglalakad, paisa-isa naman silang nilapitan ng mga nilalang. Nang dumating na sa puntong wala ng pagpipilian ang kanyang ama, agad naman itong hinubad ang damit niya at kasabay nito ang pagtakip nito sa pagmumuka ni Bader. Kahit hindi malinaw sa kanya ang mga nangyayari, naaaninag niya noon kung papaano pugutan ng kanyang ama ang mga nilalang na sumusugod sa kanila. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, dahan-dahan naman niyang ibinaba ang damit na nakatakip sa kanyang mata kung saan doon niya nasilayan ang nagkalat na katawan ng mga aswang. Ang iilan sa mga ito, wala nang galamay sa katawan, subalit nakapagtatakang nagagawa pa rin nilang makagalaw ng bahagya. Matapos siyang masilayan ni Bader, agad naman niyang nasipat ang kanyang amang lumalapit sa kanya at kasabay nito ang mahinahon nitong pagwika ng, Hindi ko balak na lipulin sila sapagkat wala na akong makukuha na magpapalakas sa aming bertud ng iyong ina. Pero ano pa nga bang magagawa ko?
Hindi ko maaaring palampasin ang kapahangasang ginawa nila sa'yo. Tayo na, Bader. Umuwi na tayo. Nang marinig naman ni Bader ang sinabi nito, agad naman siyang tumalikod sa lugar na yon na parabang wala man lang nasilayan na kakaiba sa paligid. Kahit yung pakiramdam niya noon ay halos hindi niya nagaanong maunawaan, pinilit niya pa ring pigilan ang nalalapit na pagkasira ng kanyang kaisipan. Sa tindi kasi ng trauma na kanyang dinaanan noon, imposible para sa kanya na palampasin na lamang yon ng basta-basta. Halos hindi niya na din matukoy kung ano ba ang realidad o kung ano ang panaginip. Sa pagdating nila ng kanyang ama sa kanilang tahanan, agad naman siya nitong nilapatan ng paunang lunas. Hindi muna siya nito pinakain ng kanin at ulam sa paniniwalang mas makakasira pa yon sa kanyang katawan. Ayon kasi sa kanyang ama, na kapag ang isang tao ay hindi nakakain sa loob ng isang araw, kusang nagsasarado ang mga bituka nito. Kapag tinangka mo yung pakainin ng kahit ano, kusa lamang yung isusuka ng lalamunan, at kapag nangyari ang bagay na yon, maaari mo itong ikahina ng husto o hindi namang kaya'y ikamatay. Dagdag pa ng kanyang ama na ang pinakamagandang gawin kapag gano'n na ang dinaranas ng isang tao, hayaan mo munang kumalma ang tiyan nito sa pamamagitan ng pagpapainom dito ng maligamgam na tubig. Matapos yan, doon muna yon uumpisahang pakainin ng dahan-dahan. Sa paglipas ng ilang araw, kahit papaano nakakabawi na din ang katawan ni Bader. Nagagawa na rin niya noong makatayo at makapaglakad sa kabila ng mahina niyang katawan. Upang hindi na lumala pa ang kanyang kalagayan, hanggat maaari pilit na inilalayo ng kanyang mga magulang ang lahat ng bagay na maaaring mag-uugnay sa kanya at sa mga aswang. Hindi na rin nangaso ng mga nilalang ang kanyang ama noon sa takot na baka maging sanhiyo ng kanyang tuluyang pagkabaliw. Noong mga panahong kasing yon, ramdam na ng kanyang mga magulang ang dahan-dahang pagkawala ng kanyang wisyo. Bukod sa palagi lang siyang tulala, may mga pagkakataon ding nagsasalita ng mag-isa itong si Bader. Palagi na din siya noong tumatakbo at sumisigaw na animoy merong humahabol sa kanyang mga nilalang. Magmula noong napansin ng kanyang mga magulang ang dahan-dahan niyang pag-iba, ginawa nito ang lahat para lamang manumbalik siya sa normal niyang katayuan. Upang maibalik ang dating sigla ni Bader, kinalimutan ng mga ito ang pangangaso ng mga aswang para sa kanyang kapakanan. Dahil sa pagkawala ng dugo ng mga nilalang na yon na bumubuhay sa kanilang mga mutya, unti-unti nang naramdaman ng kanyang mga magulang ang panghihina. Hindi naglaon, nalaman na lamang ni Bader na dinagit na pala ng aswang ang kanyang ina. Wala namang nagawa doon ang kanyang ama sa kadahilan ng hindi na katulad ng dati ang lakas nito. Kahit masakit man para sa kanilang pamilya ang nangyari, naging masaya naman sila dahil kahit papaano nanumbalik na sa normal itong si Bader. Yung nangyari sa ilaw ng kanilang tahanan, inakuyo ng buo ng kanilang padre de pamilya dahil sa paniniwalang yun na ang karma niya sa lahat ng bagay na kanyang ginawa. Noon pa man, mariin na nitong pinanghahawakan ang isa sa mga batas ng mundo kung saan lahat ng bagay na iyong ginagawa o gagawin ay merong karampatang kabayaran. Sa kabila ng pagkawala ng kanilang ilaw ng tahanan, pinilit nilang maging matatag para sa pamilya nilang patuloy pa ring lumalaban. Upang matahimik na noon ang husto ang kanilang pamumuhay, nagdesisyon ng kanyang ama na lisanin na ang lugar na yon. Matapos nilang iwan ang nakagisna nilang lugar, doon na din unti-unting nilimot ng kanilang padre de pamilya ang tinatangan nitong lihim na karunungan. Pero alam niyo ba na hanggang sa kamatayan ng kanyang ama, hindi nito na ipaliwanag sa kanya na kung bakit dugo ng aswang ang
magpapalakas sa kanilang mga bertud. Okay, opinyon ko sa kwento. Oo nga, bakit nga hindi napaliwanag ng mga magulang ni Bader kung bakit kailangan pa nito ng dugo ng aswang para mapalakas yung mga bertud nila? Imposible, hindi talaga ako naniniwala na kanan ang gamit netong mag-asawa na to. Malamang sa malamang kaliwa to eh. Pero hindi niya rin nakita na nag-iibang anyo yung magulang niya na nagiging aswang din. Ang tanong ngayon, ano kaya ang tinatangan netong mag-asawa? Yan ang magsisilbing tanong natin para sa kwento na to. Gusto ko mabasa yung sari-sari iba't ibang opinyon na nagmumula sa inyo. Pero ako, wala akong masabi. Pero pakiramdam ko, gabunan to na alam ko may ganung lahi ng aswang eh. Yung hindi nagbabago yung anyo, pero aswang sila. Nakalimutan ko lang. Basta alam ko may nalapag na ako na ganung kwento. Pero kayo, kailangan ko talaga ng matinding opinyon ninyo. Kaya paki-comment na lamang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.